Hey Apots mga Lodi Cakes and nagbabalik ang iyong mentor na si Mentor Neil. So, welcome ulit sa Black Forex Academy. Ang topic at course natin ngayon ay about sa stop loss. So, ano nga ba yung stop loss? Ito yung nilalagay sa isang certain price para just in case na mag-iba yung direction ng kanilang security or position ay hindi mauubos ang kanilang account. Usually, ang mga gumagamit ng stop loss ay ang mga leverage traders or marginal. Kaya pag-uusapan natin ng stop loss ngayon kasi isa to sa mga dahilan kung bakit nauubos or naboblow yung account ng isang trader. Kasi nilalagay nila ang stop loss kung saan-saan o kaya base lang sa percentage na gusto nila. So bago ko simulan ang ating topic ngayon ay gusto ko lang magpasalamat mga Lodi Cakes kasi tayo ay meron ng 1,000 subscribers at hindi ko to makukuha mga Lodi Cakes kundi dahil sa inyo. At dahil dyan alam nyo anong gagawin ko? Magkukwit na talaga ako. De, biro lang mga Lodi Cakes, pero ang gagawin natin, magpapa-raffle ako. Kukuha ko ng 3 lucky winners at sasabihin ko ang mechanics ng raffle na to sa end of video. Kaya stay tuned mga Lodi Cakes. Kaya pag-usapan na muna natin ang stop loss. Yung issue sa mga current traders ngayon ay hindi nila alam kung saan talaga ilalagay yung stop loss. Kasi usually, kailangan alamin nyo muna yung market structure at price action at hindi lang kayo basta-basta naglalagay ng mga stop loss kung saan-saan. Meron tayong mga certain structure na kailangan makita para malaman natin kung saan ilalagay yung stop loss. So for example natin, di ba yung uptrend ganito gumalaw, maggumula dito tapos swing high, swing low. So pag nilagpasan niya yung dating swing high, tawag na doon ay higher high, higher low, higher high, higher low. Nilalagay natin ang stop loss natin sa ilalim ng mga higher lows. Bakit sa ilalim ng mga higher lows? Kasi kung totoong uptrend ang isang market, kapag tumaas to, gumawa ng higher high, tapos bumagsak sa higher low, tapos gumawa ng higher high, hindi niya ito lalagpasan yung higher low. Kasi if ever na bumagsak yung presyo at tinamaan dun sa higher low, ang tawag dun ay breakup structure. Pwedeng bumaba ito ng konti, pero hindi niya lalagpasan tong higher low, sabay umangat, tawag pa rin dun ay uptrend. Basta hindi nagkakaroon ng breakup structure ay currently on the trend pa rin yung market. So kailangan alamin nyo kung ano ang current market structure at price action. Kung hindi nyo pa alam ang sinasabi ko dito, meron akong mga ginawang videos para doon at kailangan panoorin nyo muna yun. Para mas maintindihan nyo kung paano gumalaw yung market at alam nyo kung saan ilalagay na maayos yung stop loss. Medyo konting risk management na rin tong video na to, pero ang pinaka main focus natin dito ay ang kung saan paglalagay ng tamang stop loss. Kaya mga Lodi Cakes, let's go to the chart. So mga Lodi Cakes, nandito na tayo sa real chart natin and currently nandito tayo sa 𝙃𝙤𝙧. So kung mapapansin nyo, nasa downtrend tayo. Ano ba nakikita natin sa downtrend? Una, meron tayong highs, tapos meron tayong lows, tapos highs. Kumbaga, ang tawag na dito ay lower high. Bakit lower high? Kasi yung dati nating mataas na price, kababa niya, tapos umangat, hindi na niya nilagpasan, kaya tinawag na siyang lower. Kumbaga, mas mababa siya sa dati niyang price. So, ito, lower low, kasi mas mababa siya dito sa dating low natin. Tapos, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, tapos same, lower highs, tapos lower lows. Kung makikita nyo mga Lodi Cakes, nasa 30 minutes time frame tayo. Every time na nasa downtrend tayo, lagi siyang bumababa, tapos angat, baba, angat, baba, angat. Kung mapapansin nyo, hindi niya nilalagpasan yung mga dating swing natin. So, anong gagawin natin? Every time na magpapasok kayo ng position, for example, ito, pumasok kayo dito, ibayin natin yung kulay para makita nyo ang kulay yan. So zoom in natin. So kung pumasok kayo dito sa price na to, saan nyo ilalagay yung stop loss nyo? Ilalagay nyo yung stop loss dito sa swing high natin, sa dating swing, para just in case na bumaba siya tapos umangat, kung downtrend talaga siya, hindi niya lalagpasan tong dating swing natin. So kung mapapansin nyo mga Lodi Cakes, kababa ng chart natin, bigla siyang umangat, tapos sabay bumaba. Ang tawag natin dito ay
swing high. Kumbaga, ito na yung bago nating swing high. Pero, dahil hindi niya nilagpasan yung dating high, ang tawag dito ay lower high. Doon na natin masasabi na nasa downtrend tayo. So, pagkababa niya, tapos umangat ulit, nagkaroon na naman tayo ng panibagong swing high dito, pero hindi niya nilagpasan yung itong previous na swing. So, ang tawag dito ay lower high na naman. Tapos ito, dahil pagkabagsak natin, hindi niya hinigitan itong dating low natin. So, ito na yung swing low natin or lower low. So, kung tutong trend yung market, hindi ganito yung itsura niya. Yung bababa siya, tas aangat, tas bababa, tas biglang lalagpasan yung dating swing. Kasi if ever man na nilagpasan niya yung dating ang dating high natin, tas nag-create siya ng ganito, ito na yung tinatawag na higher high, itong part na to. So, sa downtrend, kung downtrend talaga yung market, hindi mangyayari to. Kaya ilalagay natin ang stop loss natin sa taas ng dating swing, kung pa-downtrend. So, kung pa-uptrend naman, ilalagay natin sa ilalim ng swing low. Kung mapapansin nyo mga Lodi Cakes, patuloy siyang gumagawa ng lower low tsaka lower high. Ngayon, for example, dito tayo pumasok. Ito, di ba? Dito tayo pumasok. Ito yung current stop loss natin. So, lagyan ko lang ng stop loss para alam nyo. Tapos ito yung entry price natin o yung kung saan tayo pumasok. Kung mapapansin nyo, pagkababa niya, tapos umangat, tapos bumaba ulit, anong gagawin nyo pag nandito na? Siyempre, pag nandito na yung market, so currently, nasa profits na kayo. So, anong gagawin nyo? Itong stop loss, kung dito nyo nilagay yung stop loss nyo, ilalagay nyo na siya dito sa entry price natin. Bakit dito sa entry price? Para just in case na tong market na to, biglang umangat, nag-reversal, ay break-even na kayo. Ang break-even ay parang baliktaya. So at least if ever man na may stop out kayo or maliquidate yung position nyo, ay ano na kayo, kumbaga baliktaya lang. So hindi kayo problemado kasi hindi kayo talo. So ngayon, kung napansin nyo to, gumawa na naman siya ng lower high, tapos biglang bumaba. Dito na yung pinaka lower low. So ang gagawin natin, hindi natin i-close yung position natin. Ililipat natin yung stop loss sa bagong lower high. Ang tawag sa strategy na to ay ang trailing stop loss. So pwede kayo kumita dito sa pagsakailan ng trend natin. So anong susunod natin gagawin? Mag-aantay tayo ulit mag-create ng lower low at lower high. So kung mapapansin nyo dito, nagkaroon na ng lower high, tapos another lower low na naman. Kung mapapansin nyo, nag-close yung candle dito at hindi nilagpasan yung dati nating high. Kaya tapos kung mapapansin nyo, bumaba siya. So nagkaroon na siya dito ng panibagong lower low. Tapos nagkaroon pa tayo ng lower high. Tapos patuloy na nagkaroon ulit ng lower low. So anong gagawin natin? Ililipat na natin yung stop loss dito sa part na to. Tapos after nun, hindi na siya nagkaroon ulit ng panibagong lower high, lower low. Kumbaga, nag-consolidate na siya. Anong ibig sabihin ng consolidation? Baga, wala ng direction, nag-up and down na. Di natin alam kung patuloy pa siyang tataas or bababa kasi hindi na siya nag-create ng lower low or lower high. So, anong gagawin natin? I-close na natin yung position natin para take na natin yung profits. Kung mapapansin nyo, andito yung entry price nyo, ilang percentage to kung nanalo kayo. So, meron na tayong 14.91% gain sa PNL natin. Compare dun sa kung nag-take profit tayo dito. Tapos, meron lang tayo dito 5.28%. So, meron tayo mahigit 10% difference. Isa pang advice mga Lodi Cakes ay huwag tayo basta-basta pumapasok sa trades. For example, dito. Nakita natin na tumataas yung market. Sabi natin ito, tumataas siya. Tumataas siya ngayon dito. Tapos sapin natin ito, nakita nyo, pasok tayo dito. Ito yung entry price nyo. So maglalagay tayo ng entry price. So ito yung entry price natin. Tapos hindi nyo naman alam, for example, isara natin ito. Yan. So for example, if ganito yung nangyayari sa market ngayon, tapos dito kayo pumasok, saan nyo ilalagay yung stop loss nyo? So hindi nyo pwedeng ilagay dito yung stop loss nyo. Bakit? Kasi hindi ito swing low or swing high. Kumbaga patuloy lang dumiretso yung market. So saan nyo lalagay yung stop loss nyo? So ang pinaka-technical natin na pwedeng ilagay itong stop loss ay dito sa swing low. Kumbaga ito yung swing low tapos ito na lumilipad na para mag-create ng swing high. So dito natin ilalagay. Ngayon,
Tapos kung mapapansin nyo, napakalayo ng entry price sa stop loss natin. So bakit di natin pwedeng ilagay dito? Kasi pwedeng yung market bumaba hanggang dito, tapos umangat. Pero ang tawag pa rin doon ay uptrend. Bakit? Kasi itong swing low natin ay tinatawag ng higher low. Kasi ito yung dating low natin, tapos hindi niya nilagpas ang pababa, kaya tinawag niya itong higher low. Tapos kung mapapansin nyo, tinamaan yung stop loss nyo. Kaya hindi tayo dapat basta-basta pumapasok ng walang confluences. Paano mentor kung mahina lang yung account namin? Meron lang kami 10 USDT. Tapos paano yung stop loss namin? Eh di babaan nyo yung leverage nyo. Kasi ganun yung risk management. Kung meron ka lang 10 USDT sa account mo, then mag-risk ka lang ng may get 1 to 5 times leverage o hindi lalagpas ng 5% ang risk level mo. Guess what mga Lodi Cakes? Mas maganda mag-build ng account slowly but profitably kesa sa quick money pero next trade naman ay ubos yung account nyo. Wag na wag kayo mag-over leverage mga Lodi Cakes kasi ang tawag doon ay gambling. So lagi nating tatandaan mga Lodi Cakes yung market natin kung uptrend man yan or downtrend, laging may market structure yan. Meron niyang na higher high, higher low o kaya lower high, lower low. Unless merong unexpected fundamental news na lumitaw at biglang magbago yung trend line. O kaya bigla siyang tumaas out of nowhere tapos bigla lang bumagsak pa rin. Yun yung tinatawag na volatility. Kaya trade with discreet pa rin mga Lodi Cakes. So yun lang ang topic natin for today mga Lodi Cakes. Pero bago natin tapusin itong video na to, ay sasabihin ko sa inyo kung ano ang mechanics para makasali sa ating paraffle. So bibili ako ng 3 lucky winners. Ang third prize ay 500 pesos. Second prize ay 1,000 pesos. So ang first prize natin ay 2,500 pesos. So simple lang naman ang mechanics natin mga Lodi Cakes para makasali tayo sa raffle. So ang pinakaunang mechanics ay dapat nakasali ka sa Telegram group natin na Lodi Cakes United. Currently meron tayong 80 members and going, kaya kailangan nakasali ka dito at dito ako mamimili ng winners. So pangalawang mechanics ay i-like nyo lang naman yung dalawang Facebook page namin, ang Mentor Neil at ang Word to Word Official. So ilalagay ko yung mga links dito sa description sa baba. Kaya i-click nyo lang yung link tapos i-like nyo. Pangatlong mechanics ay i-share nyo lang itong YouTube channel ko sa timeline ng kahit anong social media nyo. Tapos dun sa caption ilalagay nyo Happy 1K subscribers Mentor Neil. So kung nagawa nyo na yung tatlong mechanics ko ay considered na yun as one raffle entry. Pero ito pa mga Lodi Cakes, meron pa tayong isang pang-apat na optional mechanics. So kasali na kayo sa Telegram group natin. So, para tumaas yung chance nyo na manalo ng prizes, ay kailangan mag-invite kayo ng mga tao sa Telegram group natin. The more kasi na marami kayo in-invite, ay the more na narilista yung pangalan nyo sa raffle natin. Kumbaga kada tao na nai-invite nyo sa grupo, meron kayong another entry para sa raffle natin. The more people you invite, the more chances of winning our prizes. Kapag meron na kayo na-invite, ay mention nyo lang ang pangalan ko na at Mentor Neil at ang partner ko na si Rachel Panlilio. So at Rachel Panlilio. Tapos ilalagay nyo sa mention kung sino yung na-invite nyo para malaman namin na in-invite nyo at dadagdag ang raffle entry nyo. So ang raffle natin ay magaganap sa June 10, 2021 ng 9:30 PM gamit ang Wheel of Names. Meron kayong mahigit isang linggo para magawa ang mechanics natin. Kaya kung nagustuhan nyo itong video natin mga Lodi Cakes ay please click that like button and subscribe and click na rin ang bell notification para every time na may bago akong upload ay always kayong updated sa mga bagong videos natin. Trade with discreet mga Lodi Cakes. Peace out!